Buongiorno, amici, buongiorno. Today, we will go to the supermarket kasi gusto kong bumili ng isda. Kasi lulutuin ko, ito pakikita ko sa inyo kung paano sila dito magluto ng sardines. Kaya ito, halika, pasok tayo sa supermarket. Yan, dito tayo dadaan. Halika, daan muna tayo sa vino section, wine section. Alam ba ninyo na dito sa Friuli ay famous sila sa the best wine dahil maraming mga vineyards dito. Halos ang whole province, talagang ang mga hacienda ay mga grapes. Kaya ito, maraming mga vino. Yan guys. Lasing na tayo niyan. Dami-dami, di ba? Yan. Yan guys, ang mga karne. Yan. Punta na tayo ngayon sa isdaan. Yan. Punta na tayo doon sa isdaan, sa may isda nila, fish. Yan, mga karne. Yan, yan ang isda nila. Oh, yan, may sgombro na naman, tawag nila dito, mackerel, may trout, may salmon. Yan. Wala yata dito ang hinahanap ko. Naghanap ako ng sardinas. Kasi gusto kong lulutuin ngayong araw na to. Ang sardinas, ipapakita ko sa inyo yung dalawang klaseng pagluluto nila dito ng sardinas. Yung fillet at saka yung whole na deep fried. Economical yon, tapos masarap pa. Yan. Halika na, punta na tayo sa ibang supermarket. Baka makahanap tayo doon. Halika. Nakahanap ako sa isang supermarket. Ang kilo nitong sardinas na to is 190 euro. 1 euro and 90 cents. Ito guys, yan. Inaano ko na siya, hinuhugasan na siya ng tubig. Ito ngayon ang itong buo na piprituhin natin. Pagkatapos nating tanggalan ng mga tinae, mga intestina, huhugasan natin uli, tapos i-drain nating maigi. Samantalang yung mga fillet, yung ito, hindi na kailangan na hugasan natin kasi nahugasan na natin kanina yun eh. Yun. Ganito lang ang pagtanggal, madali lang guys. O yan. Lain mo lang sa may bandang ulo. Yan. Madali lang. Madali. Siguro matrabaho sa inyo pero kung gusto niyo talagang kumain na yung ibang pagkaluto, hindi lang paksiw o ganito sila dito. Tinatanggalan talaga nila o fillet. Yan. Yan lang ang pagtanggal. Ayun na guys, ayun. Unahin nating prituhin yung fillet. Tapos asinan lang natin ng kaunti kasi baka maalat masyado. I-dip lang natin sa whole o sa flour. All-purpose flour lang ang natin gagamitan natin dito. Tapos yung kawalan natin, maraming oil kasi deep fried siya talaga. Yan lang. Ang sarap nito guys. Talagang masarap. Kahit mga bata, pwede na itong
kainin nila dahil wala nang tinik. At saka yung buo, ganun din ang pagkaluto natin, deep fried din. Ang buo nito, kahit ulon, mama mia, makain mo talaga. Kasi talagang siya, masarap at saka krokante sa mga Italiano pa. Ayun, yan na ang kliyente ko, nakaupo na naman. Oh, yan, ang anak ko, nakaupo na naman. Masarap, Jen. Yon. Thank you guys. Thanks for watching. Sana natutunan nyo itong ko ngayon, idea ko ngayon kung paano lutuin ang sardinas. Very economical. At saka masarap, lalo na sa kanin. Thanks for watching. Thanks for watching and for the next video guys. Bye bye.